Hello guys, welcome to my vlog. So magandang araw, magandang umaga kung saan sulok man kayo sa mundo. So ito, almost done na mga ka-farm. Nasa part of preparation pa rin tayo mga ka-farm sa pamagitan nito, gamit nito. Ito yung tawag sapil sa amin. Iwan ko kung anong tawag sa inyo dyan mga ka-farm. Basta sapil ni sa amoa. Ang sapil gigamit or panggamit ni siya nga pagpatag sa last and final na pagharo or pagtortol. So siya ang magpatag, o ito yung leveling point, o ito na ang pinaka last dahil yung ano, nakaready na yung ano namin mga ka-farm, yung seedling. Sa katapusan na ang taniman namin mga ka-farm. So yan, inhila ng karabaw. At saka ang purpose nito mga ka-farm, upang malibil yung ano, kailangan pumunta tayo dito. Malibil yung lupa. Paano natin ma-identify na ito ay libil mga ka-farm? Sa pamagitan ng may ano, hindi natin uubusan ng ano, pagbuhos yung ano, pagpapalabas yung tubig, upang ma-identify natin yung tubig or yung level ng lupa. So dahil kung walang tubig, hindi natin alam kung ito ay level na ba or hindi pa. So yan, parang almost level na mga ka-farm, o kahit tingnan nyo. At saka kung magtatanong kayo o mangutana mo kung anong kailangan or kinahanglan nato ni siya ipatag or levelon ang palayan. Dahil alam niyo mga ka-farm, unang rason, dahil upang hindi masayang yung tubig. Kung tayo ay sa panahon ng mayroon ng tanim, kailangan na yung palay ng tubig. So libil yung kaniyang ano. So balance sa tuwing pagpapatubig yung yung buong area. Pagkatapos mga ka-farm, kung tayo ay magkukontrol ng damo. Kasi una ay mag-a-apply tayo ng pre-emergence, pangalawa post-emergence herbicide. So kailangan nating kailangan itong patag. O tingnan niyo mga ka-farm, kailangan itong patag upang equal yung tubig. So panahon na mag-control na tayo, mag-spray tayo ng herbicide, kailangan yung lahat ng ano ay natubigan or basang-basa upang malanta or mabubulok yung mga buto ng mga damo. So kapag na soak na ito sa tubig within 7 days, ito ay hindi na hindi na mabuhay yung damo, at unti-unti na silang mamatay talaga at mabubulok. So pangalawang rason mga ka-farm ay yung damo na control na natin. So pangalawang rason is yung pagpapatubig sa tuwing mayroon ng ano, mayroon ng palay. Pangatlo is sa pagkontrol natin ng ano mga ka-farm ng kuhol or yung mulas, yung golden apple snail. So madali lang natin makontrol sila dahil balance yung tubig. Yan, napakalalim dito mga ka-farm, ako hinihingal talaga. So yun, ako sa ngayon ay ako ang nag-operate sa turtle, dahil meron pang ibang area na kailangan nating ano, na kailangan nating tapusin, dahil yung kapatid ko naman yung nag-ooperate, nag-drive sa level or sa pil gamit yung karabaw. So katulad nito mga ka-farm, doon banda ay meron pang ano, makikita yung dindaanan ng turtle or madboat. So dito wala, so medyo malalim dito kunti. So hindi pa naman to mga ka-farm na sapil or na level. So dito dalhin yung ano, dito banda dalhin yung ano, aray. Hindi na makaakyat guys. So ito, dito banda ang ibig kong sabihin mga ka-farm. Yan.
Tingnan nyo. Octopus, alright. Ito yung pinakamalaking kahon ko, mga ka-farm. Tingnan nyo. So, dito banda, kailangan niyang patagin to upang equal yung tubig talaga. Yung nasa ibabaw, mga ka-farm, hindi pa yan tapos. Diyan, yan ang iisusunod niya. Tapos dito banda, mga ka-farm, dito yung exit ko kapag ako ay magpapahubas sa ano, kung tanggalan ko ng ano, tubig yung fish pond. Yan, yung malaking fish pond ko. Yan, ganyan lang, mga ka-farm. Ganyan lang ang pagsapil o paglibil. Yan. Patag naman doy. Di mo rang gihabol. Naagihan naman din mo ni ganihan, no? Review. Pero katong kamay mong gamit. Oh, maura na siya, mga ka-farm. So, mura gilibot lang tamo. Iniikot ko kayo sa aking hindi pa tapos na tanimanan ng palay. So, ito na, mga ka-farm. Dito siya, ito ang isasunod niya, mga ka-farm. Tapos na to na turtle. So, dito tayo. Dito tayo dadaan, mga ka-farm. Akyat tayo dyan sa malaking dike. Dike yan ang ano, fish pond ko, mga ka-farm. So, dahil yun na ang final. Kasi dati ay nung nag-harvest ako ng tilapia, dito ko pinadaan sa palayan dati dahil yung pala ay nangangailangan naman ng tubig. So sa ngayon is i-condemn to, mga ka-farm. Kailangan to i-close tong dito na exit dahil tina-transfer ko doon sa ano, pinaka lower portion sa ano, sa kahon ng aking palayan. So i-condemn to, i-close to, mga ka-farm. Hindi tayo dadaan. So ito na. Wow. Oh, dito na tayo, mga ka-farm. Kailangan ko tong linisan at i-condition dahil malapit na rin akong pagkatapos ng taniman ng palay, ito na naman ang next project ko. Mag-stock, another stocking na pod, mga ka-farm, sa tilapia. So antay lang kayo. Mag-i-stock na ako by first or second week sa ano, August. So yun lang, mga ka-farm, ha, ang update ko ngayon. Nasa ganyan lang ang paglilibil. Ilain ang karabaw dahil manual lang tayo, mga ka-farm, wala tayong makinarias. So yun ang ginamit namin. Basta ang importante, nalaman nyo, mga ka-farm, na ganyan kung bakit tayo ay kailangang maglibil, lalo na sa mga lowland areas. Ito, mga ka-farm, dito na ang gagawin kong exit sa aking fish pond dahil low portion yung doon sa ano. Yan. Patuloy tayo sa ating pinakamain na goal, na kung bakit yan ang dahilan kung bakit natin yan ipatag o gamitan natin yan ng libiling material. At siyempre manual tayo, hinihila ng karabaw, ay magtiis tayo talaga, mga ka-farm. At kahit ganito lang ang buhay namin, mga ka-farm, happy naman kami. Hindi naman kami masyado ano. Wala naman kaming pera. Mayroong pera pero hanggang panggastos lang nito, mga ka-farm. Kasi ayaw po namin na ano, kami ay mangutang doon sa mga financier. Mga taong nagpipinance dahil sa tuwing anihan na halos yung palay mo ay parang walang kwinta na. Kasi alam nyo, mga ka-farm, sila na yung nag-decision kung magkano yung bintahan. So tayo na ang nagtrabaho, hindi tayo maka-decide na doon natin, hanap natin ng malaking kita or malaking bintahan. Hindi tayo makakakita ng mas magandang buyer dahil sa alam nyo, mga ka-farm, ay doon tayo na ano, sa Bisaya pa is nahiktan ta sa mga buyers. So yun lang, mga ka-farm, basta ingat at iwas palagi sa
pangungutang sa tuwing ano, sa tuwing tayo ay magsisimula ulit sa pagtatanim, lalo na sa palay. Kahit dahil hindi natin alam mga ka-farm na malaki yung ano, yield natin at malaki rin yung bintahan or price sa fresh na palay. So yun lang mga ka-farm, yun lang ang pinapakita ko sa inyo. Ganyan. Siguro hindi nyo naman na malimutan na ang ano pala, yung pinaka-purpose pala na ang pagsapil or pag-level is napaka-importante, lalo na sa lowland areas na ano, pala yan. Dahil upang ma-balance yung, lalo na sa tuwing tayo ay nagsabog ng fertilizer, sa tuwing pagpapatubig, balance talaga yung tubig. At saka madaling makontrol yung kuhol, grass, or weeds pala. Yan. Pakita ko na lang sa inyo mga ka-farm. Ito yung ako ang nagkumbati dito kanina. Yes. Dito ako banda kanina. Oh. Nandun pa yung isang turtle mga ka-farm, yung madboot. Dahil hindi pa ako tapos. Pakita ko yung sa inyo kanina yung trabaho ko. Itong malaking, isang malaking kahon. Tapos na to mga ka-farm. Yan. Parang bukas na to gawa ng ano, isapil. Ugma na ni isapil. So dito tayo mga ka-farm. Imbis na humana, gibutangan na pug pinala. Muna siya ang rason nyo nung mabalik ang turtle diri ugma mga ka-farm. Dahil alam nyo, hindi yan pwede isapil dahil may pinala. Pero mauni siya akong pinaka abtik o buutan o supportive kaayo nga higala si amahan. Amahan na ako ni. Oh. Mani akong amahan, guys. Ana. Grabe no. At dayang of 72. Oh, nakakaya pa siya ani. At dayang of age 72. 'Di ba? Kaya niyo ba to? May amahan na ba kayo na ganyan? Oh. Yan. At the young of age 72, kaya nyo ba yan? O diba? Kailangan niya pa itong tapusin mga ka-farm. Oh. Kailangan natin i-strip natin. Yan. Yung makikita nyo, yung paganyan. Kailangan pa niya niyang tatanggalin hanggang sa dito. Pero mamaya, mga alas 5, tapos na yan. Mga ka-farm. So, dito lang magsisimula mga ka-farm. Dito hanggang doon. Straight. Yan. Task niya yan mga ka-farm. Kasi bawat isa sa amin dito ay may kanya-kanyang trabaho. Yes. Thank you so much sa inyong support mga ka-farm. Yun lang. Aking kunting may share sana ay hindi nyo malimutan yung sinabi ko sa inyo kanina about labeling. Thank you so much guys. Have a great evening.